Kayong mga taga-Gundi ni Gil, last condition, walang awa po kayo. Ang haba ng oras ng trabaho namin, turlos ang baba ng pasahon ninyo, ang dumi pa ng paligid na pinapasokan namin. Wala pang pirexit, hindi safe. Sana si Rapitol po, maawa po kayo sa amin. May mga pamilya po kaming binubuhay po. Makakausap po natin si Mr. Jesus Mendones at makasama niyang factory workers sa Valenzuela. Sir Jesus, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po, Sir Idol. Anong pangalan po ng inyo pong factory na pinagtatrabahoan, sir? Golden Eagle Plastic Injection Corporation po, Sir Idol. Saan pong eksaktong address po nito, sir? Dito po, malapit po sa Arte, Uncas. Yan po yung sa Lawang Bato, tama? Lawang Bato po, sara po ng COL po. Yung pong pinadala niyo pong litrato at video, kaya po sinabi kanina ni Chang Marks na may tutuloy na emergency, totoo naman po talaga dahil fire hazard, delikado po na magkakaroon kayo ng sunog dyan, matutusta po kayo, hindi po sa tinatakot kayo, talagang pwede mangyari ito dahil kanyo walang fire exit at wala po mga fire extinguishers. Bukod pa dyan, safe na kaysa... Pero fire extinguisher po, sir. May fire extinguisher, pero walang fire exit. Pero fire exit po, wala po, sir. Oh, delikado. Kahit na may fire extinguisher, kung walang fire exit, delikado pa rin. Tapos yung pagkakamada ng mga... Ano ba yung laman ng mga sako-sako doon? Mga materialis po, sir, Idol, yung mga ginigiling para gawin ng damit. Ginigiling para gawin ng damit? Opo. Oh, highly flammable mga ngayon. Naku, ginigiling po para gawin ng air. Kaya nga po, konting ano lang yon. Spark, di sunog na agad yon. At pagkatapos, sobrang dumi. Magkakasakit kayo doon sa dumi. Alikabok po yun, Sir Idol. Hindi lang, sir. Yung bukod sa alikabok, yung pong sa may CR. Opo. Oh, safe nga kayo sa COVID dahil nandiyan kayo sa loob. Pero naman, mamamatay kayo sa sobrang dumi. Baka magka-cholera kayo dyan para kayong mga ginawang nasa loob ng tangkal na para mga baboy. Hindi nga po kami mamamatay sila sa virus, sa dumi po. Yun nga po, Sir Jesus, yung pong sinasabi ko kanina. Ilan ho ba kayong matrabador dyan? Marami pong trabador pero kami nagreklamo po, walo lang po. Pero lahat-lahat, ilan po kayo, sir? Ang dami po, sir. Hindi mo po namin mabilang. Bali, tatlong unit kasi gumagana sa loob ng pabrika eh. May injection, may electric, and may rhino po. Sino po may-ari nito? Hindi ko po, sir, kilala. Sa mga Chinese po. Imported o local Chinese? Imported po. Naku po. Baka mamaya, wala pa itong mga papeles. Yung po ba yung mga ginigiling nyo? Sigurado kayo, mga ano yan? Yung wala bang halo dyan? Talagang mga ano yan? Plastic? Po, mga plastic po. Gayon pa man, siguro i-refer din natin sa PDEA. Delikado yan. Anyway, sir, 430 lang ang sahod sa inyo? Sa loob ng 12 oras? Opo. Alam nyo ba na 537 dapat pag NCR plus OT pa, plus, abay dapat na nasa mga 600 to 700 kayo kada araw? Ito pong katabi ko po, 360, 350 po ang araw. Jesus Mario Sep. Itong dalawa pong katabi ko. Nako po. Dapat para maging minimum, kayo po, 430 plus 107 dapat. So dapat 537. Opo, sir. Plus, ano pa, yung OT. Kasi 537 yung minimum eh. Di ba? Tapos ngayon, walang benefits. Wala po, sir. Wala po. Pero ang iba po, mayroon po. Kami, wala po. Bakit namimili sila sa bibigyan ng benefits? Iwan ko po, sir. Hindi ko po manuan. Maman po. Mga trabador nga po dito, puro nakasando, kinilas. Wala pong binibigay sa inyo ng mga protective gear. Wala po. Na dapat naka-PPE kayo, naka-face mask, face shield, di ba? Or lahat ng klaseng protection ibibigay para in case, lalo na dun sa nag-operate ng makina, magkaroon ng aberya, mapapalay kayo sa panganib. Walang ganun, ano po? Wala po. Sige, kausapin natin si Colonel Marvin Carbonell, City Fire Director ng Valenzuela Bureau of Fire. Colonel. Yes, sir, Idol Rafi. Good morning po. Alam niyo po itong Golden Eagle Plastic Injection Corporation sa Lawang Bato? Yes, sir. Colonel, bakit nakalusot ito sa inyong inspeksyon? Wala naman daw fire exit para sa mga... manggagawa itong factory na ito. Sir, sa report po nung ano natin, nung inspector po natin, meron po siya, sir. Meron po siyang dalawang fire exit sa bawat building po leading sa public way. Comply po ito, sir. Pero sir, ang mismong trabador nagsabi wala. Ang sabi ng inspector mo, meron. Baka naman sabi ng inspector mo, meron kasi merong...
Hindi, sir. Ano po ito kasi, sir? Tatlong building po siya, sir, na separate po, giving po siya sa public way. Kernel, marunong pa kayo sa mga trabahador. Pag sinabing fire exit, dapat mayroong pinto talaga at may nakalagay fire exit at walang nakaharang na mga sako-sako. Na mga meron po siya, sir. Opo, meron po 2 entrance exit po sa every building po, giving sa public way. Sir, wala nga raw eh. Dapat, tulad nito, sa loob sila ng, katulad nito, kung nanonood ka ng video, sa loob ng bodega. Dapat sa loob ng bodega, may fire exit dyan. Paano kung nagkasunog dyan mismo sa bodega? O naharang ng mga sakusakong bigas, dapat dyan mismo, merong exit. Inside mismo, inside mismo ng bodega, there should be an exit na para kung nagkaroon ng emergency, earthquake o sunog, pwedeng takbuhan ng mga manggagawa. In this case, nanonood ko ng video ngayon, kung napapanood mo itong video, pag nagkasunog yan, highly flammable, itong mga sakusakong nakatambak yan, yung pala yung mga ritas-ritaso ng mga tela na ginigiling, eh pag nagkasunog, mabilis lang yan, sumiklab. O paano pa makatakas yung mga manggagawa? Opo, sir, ngayon din po, sir, ipapacheck ko po ulit yan. Kapuntaan ko po dun sa, sa mga inspector po natin. Ngayon, sir, yung inspector mo, eh baka binukulan ka. Binukulan ka. Mag-helmet ka para hindi ka mabukulan. Opo. At least saari si Kernel. Naintindi niyo ba yung sabihin ng... Alika rito. Alika, sandali lang. Kasi si Kernel baka hindi niya alam sa salitang kanto. Ano yung sabihin ng binukulan? Naisahan kayo, sir. Opo. Naisahan ka. Hindi ko alam. Inosente si Kernel. Nag-inosente ka. Ano ko, sir, ngayon? Papuntaan ko po. Kernel. Diyan po kasi yung ano nito, sir. Ipasara nyo muna ito, Kernel. Opo. Ipa-stop operation nyo until na makapag-comply sila. Opo, sir. Okay. So, Kernel, pwede ba ngayon? Opo, sir. Ngayon po, magpapadala po ako ng team. Yung papupuntay mo doon, Kernel, dapat walang bulsa, ha? Hindi po, Kernel, walang bulsa. Sa, yung paglalagyan, walang bulsa sa pantalon, walang bulsa sa shirt. At wala rin pong dalang bag. Baka mamaya magdala pa ng knapsack. Ha? Opo, walang backpack. Opo. Okay, sige. Asahan po namin, ha? Thank you po, Kernel. Si Mayor Rex Gatchalian, yung mayor ng Valenzuela. Ito, okay to na mayor. Mayor Rex. Rafi, magandang umaga. Magandang umaga rin sa nanonood at kikinig sa inyong programa. Mayor, ito po mga trabahador natin, natatakot dahil bukod sa sobrang dumi po nung factory, at highly flammable po yung mga naka-stack na mga sakusako ng retaso ng damit na ginigiling nila. At wala pong fire exit, Mayor. Rafi, napakinggan ko yung call na interview nyo. Ang mga na-pick up ko doon, una, fire safety issues. Pangalawa, opo, occupational health. Wala silang mga gear, protective opo gear. Opo. Pangatlo, na intindihan ko na napakadumi sa loob. Opo, Mayor. Pang-apat, yung unfair labor practice, yung below minimum sila. At pakiwari ko, pati yung mga benefits niyan, wala rin siguro. Yes, sir. So, yes, sir. Rafi, kung natama yung na-summarize ko, ang una kong gagawin ngayon, pagbaba ng phone, papapuntahan ko yan ngayon kaagad ng workers affairs namin, yeah, building official namin, pati yung sendro namin, joint inspection na. Tapos sasabayan na namin yung bumbero kasi papunta doon, narinig ko eh. So doon na namin tatagpuin sila. What I can promise you right now is we can immediately suspend their business permit. Kung meron business permit yan, ha? Apo, kung meron. But I can assure you we will suspend it immediately. Tapos, ahayaan nating ayusin nila lahat yan bago tayo magbabalik ng business permit, or kung hindi nila ayusin, patungo tayo sa revocation, permanent closure. Ay, salamat. Mayor Rex, kayo talaga ang tunay na action man na mayor. Sa totoo lang. Baka pwede ko rin hiling na kung merong representative yung workers na pumunta sa akin bukas para maupuan namin yung mga kakulangan ng mga benepisyo para maisa-isa namin. O, sige po. Mayor, sasamahan po namin sa inyong tanggapan mismo bukas na bukas po, sir. Mayor. Yes, pero ngayon pa lang, papagawa ko na yung sinabi ko, pero bukas, himayin namin yung mga nawawalang benepisyo at mga kakulangan na sweldo para yun maisa-isa namin bawat individual. Well, Mayor, sumasaludo po ako sa inyo. Sobrang thank you, Mayor, ha. Mayor, mabuhay po thank kayo. Thank you for putting it to my attention. Maraming salamat. Makakaasa kayo na action na natin kaagad to. Thank you po, Mayor Rex Gatchalian. Thank you. Palapakan natin. Alam niyo mga kapatid, kung matatandaan ko, this is the second time na meron ako nilapit kay Mayor Rex na talaga naman lumulundag siya. Meaning, agad-agad yung action. Hindi lamang lip service kapag sinabi niya, ginagawa niya. Napakagaling to, Mayor. I really respect this guy. Napakataas po ang respeto ko dito kay Mayor Rex. Thank you, Mayor. Sana lahat ng Mayor tumulad sa iyo. Palakpakan natin one more time si Mayor Rex Gatchalian. Okay, thank you, Mayor. Okay, Sir Jesus. Oh,
Napakaswerte nyo dahil yung mayor dyan sa Valenzuela, simbilis ng kidlat kung umaksyon. Okay? Sige sir, susundin po namin kayo tomorrow. Isa po sa inyo dyan ang sasama sa aming reporter at iharap po namin kayo kay mayor. At kayo na po ang magsasalaysay. Ikaw ba yun? Ikaw ba yun, Sir Jesus? Opo. Okay. Iharap ka namin kay mayor face to face. Sabi mo kay mayor isa-isa lahat ng problema at action na ni Mayor Rex yan. Okay, sir? Sir Idol, paano po pagpalayasin po kami ngayon dito sa kinitira namin? Sila ang palalayasin ni Mayor. Okay. Ngayon dito po sa kinitira namin. Sir, Mayor Rex Gatchella na po yung kausap natin. Opo, opo. Okay? Matakot na sila. Kung ito'y mapanood at mapakinggan ng inyong mga amo, maihi na to sa kanilang mga salawal. Dahil alam naman nila ang kapangyarihan ng mayor. Kung anong pwedeng gawin ni mayor, kaya niya ipasarayan kahit na ngayon mismo. Okay? Oh. Kaya huwag ko kayo matakot, sir. Okay? Tapos po, sir, sabi na marami na daw po nagbuli. Wala naman daw po nangyari kaya sa inyo po kami lumapit. Ah, marami nang nahuli? Marami na po daw nagduli, wala lang naman daw pong nangyari. Ah, nadoli, walang nangyari. Ah, ibig sabihin. Nadoli, ha? Sino sa doli? May pangalan ka ba ng taga-doli na pumunta at walang nangyari? Sabi-sabi lang po dito ng mga kasama ko. Sabi-sabi lang pala. Oh. Pati yung secretary po mismo nagsabi sa akin kahapon. Aha, aha. Eh, kausapin natin si Ma'am Alice Gokyoko, consultant ng Golden Eagle Plastic Injection Corporation. Ma'am Alice, madam. Well, good morning po. Madam, kausap po lang po si Mayor Rex Gatchalian at saka yung fire department. At kayo po i-inspeksyonin dahil wala po sa tama yung inyo pong pagpapatakbo ng inyo pong factory at yung pong pasweldo sa mga tao, wala rin po sa ayos. Paano yan, madam? Opo. Ayusin lang po natin kung anong dapat ayusin, sir. Opo, opo. Dapat po talaga dahil pupunta na po dyan yung mga tauhan ni Mayor. Madam, dati na pala kayo nareklamo sa Dole. Ano nangyari po nung unang inireklamo kayo sa Dole? Sino? Yung inyong pong kumpanya, inireklamo na po sa Dole dati. Ano nangyari dun sa reklamo? Inayos na lang mga dapat na ayusin, inayos, dapat bayaran. Sino binayaran lang po? Ah, binayaran ninyo yung Dole? Hindi po, hindi po. Ba't kami, ang Dole hindi papabayad. Ah, hindi papabayad ang Dole? Apo. Yung mga tao po. Kung ayun, mga tao. Pagkakamali ng kumpanya, sir. Okay. Ma'am Alice, ngayon pa lamang, nagsasabi na ako sa inyo na huwag niyo pong palalayasin yung mga nagsumbong. Ay, hindi po kami napag... Alam mo, sir, ang kumpanya kailangan tao. Ang kung walang tao, walang kumpanya. Hindi po ba? Kaya kinakausap ng mga tao, sabi ko, kung hindi tayo maligaya dito, layasin natin at magpabayad tayo. Ako, hindi ako bayad. Hindi ako kumakampi sa kumpanya. Oh. Hindi rin ako nag-aing sa tao. Liberal ako. Okay. Oh. Alam naman, kailangan na kanila ako. Pag ako sinabas, hindi kong kinakausap ni ma'am. Okay, sige. Okay, mahaba na sabi niyo. Sige, ma'am. Kung gano'n, ma'am, asahan namin, wag ho muna kayong gumalaw. Status ko, wala pong galawan muna. Hintayin niyo po dumating dyan si Mayor. Opo. Okay? Kasi pag pinalayas niyo ito, baka kayong palalayasin ni Mayor. Hindi ako papalayas ng tao. Okay. Good. Very good. Tandaan mo, sir. Oh, tatandaan ko po yan, ma'am. Sige po. Ano po yung tatandaan ko? Idol kita. Madam. Kaya ayaw kung magkaroon tayo ng hiswaan. Wow. Siyempre, ma'am. Ako, ma'am. Takot din po ako sa inyo. Hindi ko lang naalala. Ano? Opo. Sige, ma'am. Para hindi tayo magkaroon ng Opo. Para hindi tayo magkaroon ng hidwaan, huwag niyo paalisin yung mga tao, ma'am. Huwag tayo maghihidwaan. Opo. Idol kita. Opo. Madam. Salamat po, Madam Alice, ha. Okay, so Sir Jesus, ayan, hindi na kayo palalayasin. Hihintayin hanggang sa dumating si Mayor bukas, sasamahan namin kayo, okay? Opo, Sir. Salamat po. Teka muna. So, sabi nung kausap ko, nung nagsumbong daw sa Dole, inayos daw ng Dole, totoo? Hindi ko po sir alam. Kasi kahapon po, hindi ko po sir alam yung kung binayaran po nila yon. Okay, sige po. Salamat po, Sir, ha. Hintayin niyo po kami bukas. Pero mamaya po, Sir, may pupunta dyan taga Fire Department, Mayor's Office. Okay, Sir? Mga kapatid, meron na po tayong 18.3 million followers sa YouTube channel ni Idol Rafi. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please make sure po na pindutin niyo po yung bell button doon. Select niyo po yung all para lagi po kayong nabibigyan ng notifications from Rafi Tulfa in Action YouTube channel.